good day sa inyong lahat mga Kaksel. At gagawin natin sa araw nito ay Audi Q7. Magpapalit tayo ng pressure pump. Ito po yung Audi Q7. Papalitan natin na ito yung pressure pump. Sana ay ano rin nyo parang bago. Parang bali mayroon siyang tatlong tornilyo. Umpisahan natin mga Kaksel. Tama. Dalhin na lang natin yung gamit dito. Wala silang gagamitin doon. Ang gagawa nila. Sino? Sila Bunso. Saka yung isa. Doon sa ano, sa Mayon. Alin 8. Ayan. Pera.